Hi! I'm back! Today, magsishare ako sa inyo ng homemade skinless longanisa na no preservatives. Ito is 1 kilo of ground pork na 20% ang fat. So, nag-add na ako ng half cup of brown sugar, crushed garlic, dapat crushed talaga para mas masarap para yung ma-release yung flavor ng garlic. So, this is one head. Yan, no? Diba? Para talagang garlicky yung lasa ng ating longanisa. And then, ito ay 1 tablespoon of soy sauce. 1 tablespoon of salt. 3 tablespoons of vinegar. Mas maganda sana yung organic vinegar. Yan. And then, maglagay tayo ng ground pepper. 1½ teaspoon of ground black pepper. And may ketchup tayo. 1 tablespoon of ketchup. Diba? Napansin nyo parang, oh, medyo kakaiba ata yung aking recipe ng longanisa, pero i-try nyo to. Masarap to kasi regular ko nang ginagamit. And ang kakaiba dito siguro sabi nyo, may lalagay akong smoked paprika kasi nag-a-add siya ng flavor. Ngayon, depende naman sa inyo, optional yan. Kaya lang siguro para mas masarap na tulad ng ginagawa ko, para sa akin masarap to is lagyan natin ng paprika, smoked paprika. So, gagawin lang natin, madali lang to, pag tinignan nyo, ang bilis-bilis lang, i-combine lang natin lahat to, until na makuha natin yung, mabuo natin yung, or ma-mix natin ang mga ingredients. So, mix-mix lang. So, mamaya, papakita ko rin sa inyo, yung luto na, titikman natin. And pwede rin kayong mag-adjust ng mga ingredients nyo. Kasi baka sabihin nyo, maalat o matamis. Depende din sa inyo, sa panlasa nyo. Tayo naman pag nagluluto, minsan, di ba? Hindi porke nilagyan ko ng 1 tablespoon ng salt. Baka mamaya sabihin nyo, maalat. So, adjust lang. So, gagawin natin, yan o, minimix lang natin. And then mamaya, by the way pala, ilalagay natin to sa refrigerator ng mga 2 hours para talaga yung lasa niya is talagang lumabas yung lasa ng nilagay nating mga ingredients, lalo na yung garlic. Kasi pag ganito at ilalagay at irarap natin, hindi pa siya lalabas yung lasa niya eh. So maganda ilagay natin sa refrigerator ng 2 hours and then saka natin siya i-wrap sa ating wax paper. By the way, yan o. And bago pala nyo ito i-wrap sa wax paper, dapat mag-sample muna kayo. Kuha lang kayo ng konting ganyan and then i-try nyong lutuin. Tingnan nyo kung may lasa na, and kung wala, adjust. Mag-adjust lang kayo. Maglagay lang kayo ng uli ng kung anong gusto yung kulang na lasa. So, tapos na ito, lalagay natin sa ref. So, mamaya, papakita ko sa inyo, madali lang din naman itong balutin. So, balikan natin ulit ito mamaya after 2 hours. And by the way, yung ginamit nating eto wax paper is 8x6. So, mamaya, I think mga 16 pieces ito ang magagawa natin dito. So, yun. Ang bilis, diba? Hindi na tayo bibili pa ng ating longanisa sa grocery. Mas maganda tayo ang nagagawa. Para alam din natin kung ano yung nilagay na mga ingredients. So, yan lang. So, ito na yung ating longanisa. I-cover muna ninyo. Tapos, ilalagay natin sa ref. After 2 hours, gagawin na natin, ilalap na natin. So, balikan natin yan. So, yan. After 2 hours sa ref, ito na yung ating longanisa mixture na ilalap natin. So, by the way, kalimutan kong kanina sa inyo, ito pala yung smoked paprika na sinasabi ko sa inyo. But, sana malagyan nyo kasi iba rin eh. Nag-a-add siya ng flavor. Masarap. So, ito na yan. Lagay lang tayo. Mga 2 tablespoons. Ayan lang. Madali lang. Hanap natin. So, anong measurement ng wrap mo? 2 tablespoons of mixture. Ano yung measurement ng wrap? 8 by 6 inches. Ang wrapper natin, wax paper natin, ganyan lang. Bilot-bilot, ganyan, di ba? So, ganyan. Lagyan natin, ganyan. So, madali lang naman din itong magawa. Forma dito. Kayang-kaya. So, yan. Ang ganda pa man din yung nabili kong ground pork kasi hindi siya masyadong parang medyo malaki-laki ng konti ang kanyang meat. Yun ang mas maganda. May texture eh. So, yan. Depende rin sa inyo kung gano'ng kalaki ang gusto nyo na longanisa. Pero mamaya mapakita ko sa inyo paano ko lulutuin. Gusto nyo ganito lang. Minsan hindi na kasi naman tayo mag-way dito kasi bahay lang naman tayo, pang bahay. So yan. Ito na yung ating longanisa. 20 pieces to. So later, papakita ko sa inyo magluluto tayo. Saka may fried rice pa akong ginawa at saka fried egg. And lalagay na natin siya sa ziplock para ilagay sa freezer. Ito na yung ating longanisa. 6 pieces yung kinuha kong lutuin. Tapos, napansin nyo, medyo malalaki ang size ng longanisa natin. Sabi ko nga kanina, 20 pieces yan. So, baka pwedeng gawin ng mga 25. Depende sa gusto yung size. Ito na yung longanisa. Malapit na siyang maluto. Ang bango-bango. Sarap! Thank you for watching. Like, share, and subscribe.